Magandang araw, vista? Ngayong Enero ay pinagdiriwang natin ang Liver Month o Buwan ng Atay. Dahil kung malusog ang inyong atay, masaya ang ating buhay. Kaya hayaan nyo na ilhad namin mula sa Bonavista Rural Health Unit ang maikling leksyon tungkol sa mga sakit sa atay. At ito ay napakalaga na inyong malaman para masamahan nyo kami na nasugpuin ang mga proble problema sa atay dito sa ating bayan. Ang atay ang pinakamalaking organ ng katawan. Ito ay nakalagay sa loob ng inyong sa kanan, doon sa itaas. So para saan bang atay? Ito po ang nagpaprocess ng nutrisyon na nanggagaling doon sa ating bituka na kailangan ng ating katawan. So pag kumain po tayo ng pagkain, pupuntayin sa ating mga bituka at ipaprocess ng ating mga atay para makuha natin ang nutrisyon. Ito rin po ang tumutulong sa pag-ampat o pagtigil ng pagdurugo sa ating katawan sapagkat sila po ang gumagawa ng mga elemento upang mapatigil ang pagdudugo ng ating katawan. Sila rin po ang tumutulong para matunaw ang pagkain na ating kinakain. Tumutulong din po sila sa pagdepensa ng ating katawan mula sa impeksyon. Ang January po ay Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness and Prevention Month ng DOH. Para sa kanila at para sa ating lahat, ang malusog na atay ay nagdudulot ng masayang buhay. Hayaan nyo kung ibigay sa inyo ang isang leksyon tungkol sa mga sakit sa atay, gaya ng hepatitis, pamamaga ng atay, sakit ng atay dahil sa labis sa pagiinom ng alak, atay na nababalot ng tabak, Palyadong atay, kanser sa atay. Magsimula tayo sa hepatitis o pamamaga ng atay at ang pinakamadalas na, na cause nito ay mula sa infection. So paano ba makukuha ang tinatawag na hepatitis? o pamamaga ng atay. So meron tayong iba't ibang uri ng hepatitis na mula sa infeksyon. Madali lamang puntandaan. Hepatitis A, Hepatitis B, Hepatitis C, Hepatitis D, at Hepatitis E. Magsimula po tayo sa Hepatitis A at Hepatitis E. Sapagkat ito ay nakukuha Kapag nakainom o nakakain tayo ng kontaminadong pagkain ang nakakontamina ay dumi ng kapwa tao kailan ito nangyayari lalo kapag may baha o kapag ang dumi ay humahalo sa ating mga pananim at ito ay nakain ng kapwa tao kaya kung mapapansin ay may mga programa ang DOH kasama ng Buenavista Rural Health Unit na Zero Open Defecation Program Ibig sabihin nito, ito'y naglalayo na maiwasan ang pagdumi ng mga tao sa iba't ibang lugar gaya ng damuhan, palaisdaan, palayan, anyong tubig, kalsada, ay uh, iba pa. Namimigay din po yung programa na ito ng libreng toilet bowl upang masiguradong lahat ng bahay ay magkakaroon ng sariling palikuran. Nakikiusap po kami na ang mga diaper ay hindi po ito itinatapon sa kunsaan gaya ng anyong tubig dahil maaari itong magkalat ng hepatitis A at hepatitis E. Punta naman po tayo sa hepatitis B, C at D. Upang mas mapasimple para sa mga taga banagista na nakikinig ito ay maaaring makuha sa pagpasa ng dugo kapag nagpasalin ng dugo o blood transfusion na may, may kasamang virus na hepatitis B, C, lalo ang C. Ano pa kapag tayo po ay na-hospital at napasahan ng dugo na may hepatitis B sa mga gumagamit ng pinagbabawal na droga kung saan gumagamit sila ng iisang syringe. Kapag ang sugat ng isang tao ay nakontamina ng dugo ng isang taong may hepatitis, maaaring makuha ang mga impeksyong ito. Kaya dapat umiwas sa droga. Kung may sugat, dapat takpan ng gasa o band-aid. Maaari din po itong mailipat sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Madalas ang hepatitis B sa maraming katalik. Kaya ito um, uh, ang, ang nagsasabi ng halaga na iisa lamang dapat ang ating katalik o di kaya dapat gumagamit ng proteksyon gaya ng kondom. Maaari din itong maipasa mula sa panganganak ng ina papunta doon sa sanggol na bagong panganak. Kaya mahalagang nagpapatsaka ang mga buntis. Dapat nagpap nagka, nagpapalaboratorio ng HBSAG ang mga buntis. Napakahalaga po. Kung ako po itatanongin mahahawa po ba ako kapag naduran ako ng isang pasyenteng may hepatitis B? Hindi po. Maliban lang kung ang dura ay napunta sa inyong sugat. Um, dapat bang ihwalay ang mga kutsara at plato toothbrush ng isang may hepatitis B hindi po nakakahawa kung ang laway ng may hepatitis B ay inyong malunok maliban lang po kung maisubo nyo ang kutsara o ginamit nyo yung toothbrush at malipat yung laway niya sa inyong bibig at napunta ito sa sugat sa inyong gilagid o bibig kung may sugat delikado maaring mailipat sa inyo Paano kapag halimbawa nakipagyakapan, mahahawa ba ako ng hepatitis? Hindi po. Pwede po makipagyakapan ang isang may hepatitis B. Uulitin ko po, ito ay contamination sa pamagitan ng dugo na naipasa sa ibang tao kapag nanganak ang isang buntis o kapag marami ang katalik ng isang tao o nak nakontamina ng laway ng may hepatitis B ang sugat. Paano po malalaman kung may hepatitis B? Karaniwan ay wala po itong sintomas. Kaya kung mapapansin nyo, lagi tayong nagpapagawa ng hepatitis B laboratory para sa mga nagtatrabaho bahagi ng employment processing. Kung may sintomas man po ito, karaniwan ay lagnat, namamayat, nagpapakita. usually po nagpapakita ito ng sintomas ng mga paninilaw. Kung ito po ay talagang palyado ng atay dahil sa hepatitis. Mas maganda na makapagpagawa po tayo ng hepatitis B laboratory o yung tinatawag nating HBSAG upang malaman ang estado ng ating dugo lalo kung may nakaraang pangyayari gaya ng paggamit ng bawal na gamot sa pamagitan ng pagturok, may nakasama sa bahay na may hepatitis B, maraming nakatalik o kung ikaw ay nagtatrabaho sa ospital at natusukan ng syringe mula sa pasyente o kaya ay um, pag nagtatrabaho po sa mga pangkalusugang pasilidad, kailangan po na namomonitor ang HBSAG. Meron po tayong HBSAG o yung Hepatitis Laboratory sa RHU, sa Rural Health Unit. At kung nais nyo po ay magpasuri, ay uh, magpunta po sa akin upang masigurado natin hindi kayo infected ng hepatitis. Naiiwasan po ba ang hepatitis? Oo, naiiwasan ang pagkakaroon ng hepatitis B. Nagagamot po ba ito? Oo, nagagamot po ito. Kaya wag na hintayin na huli. Huli na ang lahat. Okay? Nagagamot ito at ito ay naiiwasan. Tapos na po tayo sa hepatitis. Punta po tayo sa sakit sa atay dahil sa labis na pagiinom. Alam nyo ba? ang pag pag-inom ng alak ang pangatlo sa pinaka problema sa buong mundo sapagkat napakarami nitong naidudulot na sakit. At kung ang pag-inom ng alak ay sobra-sobra, maaari itong magdulot ng pagpalya ng ating mga atay. Gano kadami ba? Baka may magtanong sa akin, gano kadami ang alak para magkaroon ng problema sa atay? Sa lalaki, kapag mas marami pa sa labing apat na inumin ang naiinom sa isang linggo. 14 po na bote ang naiinom sa isang linggo, maaaring pumalya ang inyong atay. Sa babae naman, no, kung nakakainom ng higit sa pitong alak sa isang linggo, so nakakapitong bote sa isang linggo, maaari pong pumalya ang ating atay. Kaya kayo, kamusta? Ilang beses po tayo nagiinom sa isang linggo? Ilang bote po ba ang naiinom natin sa isang linggo? kasi baka mamaya maaaring pwede tayong magkaroon sakit sa atay. Ang pagpalya po ng atay ay karaniwan sa mga pasyente na nagiinom ng napakatagal na panahon na. Okay? So usually dumidilaw yung mga balat nila, makikita sa mata, nagsusuka, namamayat, masakit ang tiyan dahil sa paglaki ng atay. Naiiwasan po ba ang sakit sa atay dahil sa labis na pag Oo naman papaano sa so, pamagitan po ng pagtigil ng pagiinom ng alak. Kung mayroon po kayong mga kasamahan na hindi mapigil sa pag-inom ng alak o sobra-sobra kung mag-inom ng alak, maaari nyo po itong idulog sa amin, sa Rural Health Unit, sa akin po. Sapagkat mayroon po tayong mga ginagawang session upang mapahinto sa labis na pag iinom ang inyong mga kasamahan o ang inyong asawa. Tapos na po tayo sa sakit sa atay dahil sa pagiinom, sa labis sa pagiinom, punta naman po tayo sa atay na nababalot ng taba o yung tinatawag nating fatty liver. Madami po akong pasyente dito sa Benavista na dumudulog dahil meron silang nakita sa ultrasound na fatty liver o nababalot na taba ang atay. Ito po ay maaaring iba't iba ang dahilan. Unang-una kapag masyado pong mataas ang timbang at taba sa katawan meron po tayong tinatawag na ideal body weight o yung sapat na timbang ng isang tao at yan ay base sa inyong tangkad. Kaya kung mataas ang timbang para sa inyong height, maaaring mabalot ng taba ang inyong atay. Kaya dapat mag-ehersisyo, mag-diet, at magbawas ng timbang, at higit sa lahat ay kumain ng sapat lamang. Maaari din pong makita ang fatty liver o yung pagbalot ng taba sa atay, lalo kung may diabetes, at hindi na inom ng gamot, hindi kontrolado ang sugar sa katawan. Dapat ay ituloy ang maintenance para sa diabetes. Kapag sinabing maintenance, ito po tinutuloy, hindi tinitigil. O, sino po ang magsasabi kung ititigil ang isang maintenance na gamot? Ako po at ang ibang team ng Rural Health Unit. Ngayon, punta po tayo sa palyadong atay. Ang akin po mga nasabi gaya ng hepatitis, sakit sa atay dahil sa labis na pagiinom, lahat po ay maaaring magdulot ng pagpalya ng atay. Kapag pumalya po, po ang ating atay, mapapansin po ang mga sintomas Yung sinabi ko kanina, makikita ninyo ito sa inyong sarili, sa inyong bahay, naninilaw ang inyong mga mata, ang inyong balat, nagmamanas, mabagal ang pag-ampat ng dugo, pag nagkasugat, pagsusuka po ng dugo, pananakit ng tiyan, pangihina at pagpayat ng biglaan. Ilan lamang po yan sa mga sintomas na maaaring niyong mapansin sa inyong bahay. Ang ibang senyales na makikita sa katawan ay napapansin sa pamamagitan ng mga doktors at saka nurses. Kaya mahalaga po ang pagpapacheck up, lalo kung naramdaman niyo yung aking mga sinabi. Kaya ayun po, ulitin ko po, dapat iwasan ang labis na pag-inom ng alak. Iwasan ang aking mga nabanggit upang di magkaroon ng infeksyon sa hepatitis. Para di pumalya ang ating atay. no? Hulitin ko lang po ang mga lalaki, 14 drinks o 14 bottles sa isang linggo, pwedeng pumalya ng atay. Ang mga babae, 7 bote para pumalya ng atay sa isang linggo. 7 bote sa isang linggo. Pinakahuli po na aking tatalakay na may lamang ay ang kanser sa atay. Alam niyo ba na ang pinakamadalas na kanser sa atay ay makikita sa Asia at sa Afrika. So, paano natin po ito makukuha? Kung tayo po ay may kamag-anak na nagkaroon ng kanser sa atay o kanser sa ibang parte ng katawan, ibig sabihin maaring nasa lahi natin ito at maaring tayo magkaroon ng kanser sa atay. Nakikita nyo ba ito mga nasa litrato, itong tatlong magkakapatid na ito? Sila po yung magkakapatid na napanood natin sa kapuso mo Jessica Soho sa KMJS kung saan sila po ay binawian ng buhay dahil sa liver cancer. At ang rason, ito po ay nasa kanilang lahi kaya mahalaga ang early detection o yung maagang pag-alam kung mayroon tayong posibilidad na magkaroon ng cancer sa atay. So puntahan niyo po ako sa rural health unit upang magpasuri at masabi ko sa inyo kung kailangan ba natin ng imaging gaya ng ultrasound o CT scan para wala um wala pa mang sintomas ay mahuli agad natin kung kayo ay maaaring may tumor sa atay. Huwag pong matakot na alamin kung may tumor sa atay sapagkat nagagamot ito lalo kung huli, na, nahuli natin ng maaga. Okay? Kung maaga natin magamot, wala kayong magiging problema. Babalik ako sa sakit ng hepatitis at sa pagpalya ng atay dahil sa labis na pag-inom ng alak dahil maaari din po itong magdulot ng cancer sa atay. Kaya alam nyo na, Nasabi ko na kanina mga dapat nating gawin upang kanser sa atay ay ating maiwasan. o di kaya ay maaga natin itong masugpo. Ang atay po ay napakahalagang parte ng ating katawan na dapat nating alagaan. Magpakonsulta po sa Rural Health Unit sa schedule na inilaan at samahan niyo po kaming sugpoin ang sakit sa atay dito sa Bernavista dahil sa malusog na atay, Masaya ang ating buhay. Happy Liver Month, Benavista.